Okay, put the vegetable, yung iniluto mong vegetable, i-mix mo sa bechamel sauce. Ayan, mix it. Mix. Tikman mo kung ano sa panlasa mo, kulang ng asin or Maggi. Or dagdagan mo ng milk. Depende sa'yo kung gusto mo. So, kung okay na yung lasa, i-mix mo na yung binoiled mo na pasta. Yan yung boiling pasta. Yung pagluto ng pasta is hindi sobrang lambot or half cook. Yung tama lang siya. Yan, mix mo siya ng i-mix sa pinakamahinang apoy para mainit mo siyang isisilip. So, this is white macaroni na pasta. Super creamy. Masarap siya, guys. Sobrang masarap. So, ayan. Sinasalin ko siya sa mayonnaise para ma-serve ko na sa kiddos. Ayan. Lagyan ko siya ng cheese sa ibabaw. Mozzarella cheese.